Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kita ng Subic Port, tumaas ng 145 million pesos. Bilang ng mga barko sa daungan, umabot ng halos 2,000. Paglalabas ng galit at stress sa pamagitan ng SMASH therapy, makatutulong sa mental health ayon kay Dr. Montserrat Chichoco, ang Chief ng Jose Bilingan Memorial Regional Hospital. PNP Pampanga, puspusa na ang paghahanda para sa undas. 9 na minero sa Bulacan, huli sa akto ng pagkukwari kahit walang kaukulang permit. Relaxation, all-out fun, hatid ng bagong mga pasilidad ng Olivas Resort. Magandang gabi karehiyon, ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nakapagtala ng pagtaas ang Subic Bay Metropolitan Authority mula po sa kita ng Subic Port nitong nagdaang 9 na buwan ng taong kasalukuyan. Sa inilabas na datos sa official page ng Subic Bay Freeport Zone mula January hanggang September ay nasa mahigit 1.1 billion pesos ang koleksyon ng daungan na mataas na 145 million pesos o 14% kumpara sa parehong mga buwan noong 2021. Ang pagtaas ay bunsod na rin umano ng paglubag ng mga protocol sa pantanan at pagdami ng mga pinapayagang barko sa buong mundo upang makapaglayag. Nitong taon, nasa 1,810 na raw ang mga barkong dumaong sa Subic. Higit na mataas ng 350 ships kumpara noong nakaraang taon na nasa 1,460 lamang. Karamihan daw sa mga barko sa pantalan ay foreign ships na nasa 1,087, habang 723 ang domestic ships. Ang kita sa loob ng 9 na buwan ay 81% na umano ng target collection ngayong taon na nasa 1.4 billion pesos. Inaasahan ng SBMA na malalampasan ng Subic Report ang target na ito. Malaking hamon po ngayon ng mental health awareness, lalo na sa mga kabataan. Ayon kay Dr. Montserrat Chichoco, hepe ng Jose Bilingan Memorial General Hospital, makatutulong ang mga mental health facility upang higit na mabuksan ang kamalayan ng publiko sa usapin kung paano malalabanan ang iba't ibang mental health problems. Kagaya na lamang na isang rage room and facility para sa anger management na tinutugunan sa pamamagitan ng SMASH therapy. Narito po ang detalye. Sa installed CCTV camera na ito dito sa tinatawag na rage room, makikita ang isang naka-full protected gear na babaeng may hawak na baseball bat. Sa pagtugtog pa lamang ng kanyang choice playlist, humahagulgol na ito sa pag-iyak. At maya-maya pa'y makikita na ang paghampas niya ng bote. Isa siya sa mga sumubok sa rage room facility na ito dahil mayroon umano siyang pinagdaraan ng pagsubok. Sa sobrang bigat po, naggaano pa lang po siya, nagsusulat pa lang po ng waiver. Talagang nakikita na po namin umiiyak siya. Tapos, after po nung pinapasok na po namin, we just let her be, di na po namin pinakialaman. Tapos, talagang umiyak po talaga siya. Ang rage room na ito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga ay konsepto ng psychologist na si Jose Samuel Nicolas Arellano at ng kanyang kapatid na si Juan Anthony Miguel. Dito pwedeng ibuhos ang galit o stress sa pamamagitan ng pagbabasag, pag-iyak, pagsigaw at pagsusulat sa pader. Nagsisilbing SMASH therapy area daw ito para sa anger management. Ayon kay Dr. Montserrat Chichoco, direktor ng Jose Bilingan Memorial Regional Hospital, maraming intervention o pamamaraan upang ma-manage ang galit, stress at iba pang emotional problems at isa na dito ang SMASH therapy. Sa kanyang sitwasyon ay epektibo raw ang ganitong paraan.
Actually kasi marami tayong tinatawag na interventions. So one of these siguro yung therapy na yan, yung you need to release your anger, you need to release what is keeping you like feeling like ay galit ka sa mundo, something like ganun. Ako nga meron ako nung ano ba yung boxing gloves na ganun na nasa stand, pag naiinis ako sinusuntok ko lang yun eh. Something like ganun. So we have to be open to this kind of interventions. These are innovations, no, that can because if you keep that in your heart, ang bigat sa dibdib. Pagkatapos mo kasi ma-release yun, nana. Para sa doktora, ang ganitong anger management facility ay makatutulong din upang mapataas ang kamalayan ng mga Pilipino sa mental health awareness. Lalo pa at kasama ito sa mga naapektuhan ng pandemya. Sa datos ng Provincial Health Office ng Pampanga, mayroon raw 61 kaso ng suicide ang naitala ng lalawigan at 3 sa mga ito ay mga kabataan. Ayon kay Dr. Chichoco, lantad umano ang mga kabataan sa mental health problems gaya ng depresyon. Sa mga kabataan, lalo yung mga teenagers, it's usually love life. Love life. And most of them are males. Yung feeling na meron silang gusto, tapos hindi sila yung gusto ng gusto nila. Ayun. Yun yung mga kadalasan na nagiging sanhi na nade-depress itong pasyente natin, ng bata. And then another one is yung sa school, yung minsan there are pressures sa school. So there are some parents kasi na masyado ang expectation sa mga anak to be like excelling in the school. Pressure sa bata yun eh. Hamon daw ngayon sa Department of Health o DOH na paigtingin pa ang pagpapabuti ng mga pasilidad para sa mental health care. Ayon kay Dr. Chichoco, mayroong acute psychiatric unit ang JBL at espesyalista para sa assessment ng mga kabataan na may pinagdadaan ng mga problema. Samantala, sa Super Slum Rage Room and Facility ng magkapatid na Arellano, pagkatapos mailabas ang galit o emosyon ng mga sumalang sa smash therapy, ay pinapayuhan daw ang mga ito na magpakonsulta sa mga eksperto para sa complete healing process ng kanilang mental being. Lalo dito, I'll talk to them and tell them na once lumabas na kayo dito sa facility namin, iiwan nyo na lahat ng problems nyo, iiwan nyo na lahat ng dinadala nyo dito. Tapos, after po nun, we'll tell them in order for them to really move on, makipag-usap po sila sa isa sa mga eksperto po. Mahigpit din umano ang kanilang patakaran sa pasilidad, hindi tinatanggap ang mga nakainom o wala sa tamang kondisyon. Paglilinaw ni Arellano, hindi nila isinusulong ang karahasan dahil ang smash therapy ay hindi dapat gawin sa bahay o kung saan mang lugar. Mayroon din anyang tamang pasilidad kung saan protektado hindi lamang ang mga taong gustong mag-release ng galit o stress, kundi pati na ang mga tao sa kanilang paligid. For our client safety, meron po silang overall and makapal po yun. Tapos meron po silang gloves in case na may bawat swing po nila sa baseball bat, may mga tumalsik pong shards or mag-bounce po sa wall. So, there's that. And meron din po kaming helmet, ay face gear po, where protected po yung head nila and yung face po nila for any debris po na pwedeng mag-bounce po sa face nila. Unang nakilala ang Rage Room sa Japan noong 2008. Itinayo ang ganitong pasilidad para sa mga empleyado ng malaking kumpanya na may mahabang oras at mahirap na trabaho. Sa ibang mga bansa, naglalagay na rin ng crying rooms sa mga ospital at paaralan para mapababa ang kaso ng mental health problem. Paolo G. Santos, CLTV News. Food manufacturing at tourism-related industries ang mga namunang negosyo sa Pampanga matapos ang pagluluwag ng quarantine restrictions sa bansa base po yan sa ulat ng DTI Pampanga. Ayon kay Maria Cristina Evangelista, Chief ng Business Development Division ng DTI Pampanga, refleksyon nito ang mataas na bilang ng newly registered enterprises na ngayon nasa 25,821 kumpara sa mga nagsarang negosyo na pumalo sa 7,559. Samantala, pangunahing nakikinabang sa muling paglakas ng business process outsourcing o BPO industry sa lalawigan
ay ang mga syudad ng Angeles, Mabalacat at San Fernando para sa local revenue. Ayon kay Edenita Ordonio, Provincial Director ng BDI Pampanga, kailangan lamang umalalay ang mga karatig bayan sa human capital investment para maging competent ang mga ito sa malaking pangangailangan ng industriya. Accomplishment as of September. So ito po yung mga na-assist po namin, no? Sama po si Ma'am Len. Yung pinakamarami po sa mga priority sectors natin ay nasa agribusiness. So kasama po dito yung pagkain. And then nandiyan din po yung support to tourism. Ito po yung dalawa na namumuna. And of course, hindi din po mawawala kasi ang Pampanga naman very known sa ating handicrafts. So nandiyan pa rin po yung ating furniture, garments, at saka po yung ating gifts and holiday decors. So ito pong tatlo na to ang namumuna in terms of the industry. So as of now po sa priority sectors natin, we were able to assist 4,815 na mga MSMEs involved in the three major sectors po na It is still a booming industry. Kasi po, yung pong tinatawag natin kasi natin is a service export. No? Kaya lang po medyo merong concern lang. The same concern din in the past na medyo nangangailangan pa ng maraming workers sa ating mga BPO industries. Kaya lang medyo meron tayong mga mismatch na hindi rin meron tayong mga graduates na hindi pwedeng absorb din ng industry kasi iba yung kanilang mga courses. But then, it is still a booming industry na nangangailangan po ng marami pang jobs. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga namunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, puspusa na umano ang paghahanda ng Pampanga Provincial Police Office para sa paparating na undas. At para mabigyan po tayo ng update, upo dito makakasama natin sa ating programa live si Colonel Alvin Consolacion, ang Provincial Director ng Pampanga PNP. Colonel, magandang gabi po sa inyo at welcome po sa CLTV News. Yes, magandang gabi po sa ating lahat, lalo sa nanonood dito po sa programa ito. Magandang gabi po sa ating lahat. Life is beautiful. Yes, thank you po, Colonel, for being with us. Alam po namin busy kayo sa paghahanda para nga po sa undas. At maaari niyo po ba kaming bigyan ng update kung gaano na po ba itong inabot ng preparasyon ng ating kapulisan? Kanina nga umaga hanggang hapon na nagkaroon kami ng command conference tungkol dito sa pagpaplano para sa kaayusan ng pagsiselebra ng undas. At kasama rin natin ang counterpart natin sa Philippine Army at Philippine Air Force na nangako na handa silang tumulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng additional personnel para makasama nating kapulisan sa pagbabantay dito po sa ating araw ng undas. At inatasan na rin natin mga hepe na magsimula ng, although yung iba nagsimula na makipagpulong sa lokal na pamahalaan at sa mga force multiplier, magsagawa ng pagpaplano kung ano kailangang magkaroon ng rerouting, maabisuhan ng ating mga mamamayan tungkol sa mga pagbabago doon sa kanilang
rerouting. Opo, Colonel, nabanggit niyo po kanina yung deployment. Gaano po ba karami ang i-deploy nating PNP personnel for, of course, yung ating pagbabantay? At saan po ito i-deploy? So, meron tayong magkabuuan tayong mga 600 na kapulisan na i-deploy natin. No? Iba-ibang yan, sementeryo. Sa buong Pampanga, meron tayong 131 cemeteries. No? At yan ay ating babantayan. At kasama natin dyan ang mga force multiplier natin na may kasama na may kabuuan bilang na 900. At yan ang makakatulong natin sa araw ng Undas. At yan ay hindi lang sa sementeryo, babantayan din natin yung major thoroughfares kasi may mag-uwian ng ating mga kababayan. Kailangan mabantayan natin ang mga kalsada at doon sa mga terminal. Magde-deploy din po tayo doon sa mga terminals kung saan merong major places of convergence ng ating mga kababayan. Opo. Speaking of which, may mga specific area po ba, bayan or syudad, na kung saan po ay mas maraming PNP personnel ang i-deploy natin, Colonel? Oo na, siyempre itong San Fernando bilang sentro ng lalawigan ng Pampanga, magbibigay tayo ng additional troops dito na manggagaling sa mobile force company natin, yung dalawang mobile force company. Magde-deploy sila ng mga personnel nila upang makatulong sa mga police station at ating priority itong siyudad ng San Fernando bilang sentro ng pamahalaan ng panlalawigan. Pero nabanggit niyo po kanina ongoing yung pakikipag-ugnayan sa mga LGU. Pero as of this time, Colonel, meron na po bang may mga naglabas ng kanilang sariling guidelines? Kasi alam naman po natin for the past 2 years dahil nga po nagkaroon ng kasagsagan ng pandemya, talagang ipinagbawal muna. In fact, nakasara yung mga sementeryo sa mismong araw ng Undas. But for this year, dahil nga po maluwag na rin pagdating sa restrictions, meron na po ba kayo na guidelines from LGU? Ngayon ma'am, wala tayong nababalitaan pa na naglabas ang LGU ng limitasyon o yung pagsasarado ng mga sementeryo. Sa ngayon, wala pa kaming natatanggap na report mula sa ating mga station na naglabas na yung lokal pamahalaan ng altuntunin tungkol sa Undas. So, sa ngayon, naghahanda kami para sa operasyon ng security deployment sa pagbubukas ng Undas. Opo, alam po natin na ngayon optional na lamang, Colonel, yung pagsusuot po ng face mask, lalo na sa mga open spaces. For this occasion, magkakaroon ba ng paghihigpit sa paggamit po ng face mask? Do you think kailangan po ito? At magiging requirement pa po ba kaya yung vaccination card or hindi na? Actually, ma'am, pag nakita natin na talagang nagsisiksika na yung mga tao, siguro kaya natin i-announce sa publiko na magsuot ng face mask nang sa gayon makaiwas po tayo sa mga paghahawa ng sakit na COVID. Pero katulad nga na nabanggit natin kanina, kung maluwag pa naman yung lugar, siguro hayaan lang muna natin. Pero pag nakita natin nagsisiksika na, obligayan siguro natin na magsuot ng face mask yung ating mga kababayan para din masakalang kapakanan yung pagsusuot ng face mask. Pareho po bang private and public cemetery ang i-cover ng PNP, Colonel, for security? Yes, ma'am. Private man yan o public. Pag nakita natin na maraming taong pumupunta, pinapadalhan po natin ang personnel yan. Pero as much as possible, lahat po ng sementeryo dapat po may pulis na nakabantay. Okay, ito po pag-usapan naman natin yung mga bawal dalhin sa loob ng sementeryo para po as early as now, guided na po yung publiko, Colonel. Una po yung pagdadala ng matutulis na kagamitan o kaya yung matatalas ay po ay pinagbabawal ng ating pamahalaan. At saka yung pagdadala po ng mga inuming nakakalasing, yan din po ay bawal sa loob ng sementeryo. Yung mga baraha para manggamit sa sugal, yan din po ay bawal. At ang mga loudspeaker po na maaaring maka-istorbo sa ating mga kababayan na nagdadasal dun sa sementeryo. Yan po may pinagbabawal ipasok po sa mga sementeryo. These are the usual po, Colonel, pero alam naman ho natin. Kahit na paulit-ulit yung paalala, meron pa rin po tayo mga kababayan na
well, hindi pa rin po sumusunod. Ano? Pag-usapan naman po natin, Colonel, yung crimes naman dahil ito po kapag panahon ng undas, karamihan po sa ating mga kababayan ang umuwi rin from sa mga probinsya. No? Ano naman po yung paalala ho ninyo? Ano po usually yung mga crimes na karaniwang binabantayan o nangyayari kapag mga ganito pong panahon para mapaghandaan or maiwasan po na mangyari sa panahon po ng undas? Sa mga sementeryo, lalo pag nagsisiksikan na dyan madalas may nambibiktima sa pandurukot, no? O kaya doon sa mga terminal, andyan yung mga may nangi-snots ng mga alahas o ng wallet ng ating mga kababayan. Kaya ating minumungkay sa ating mga kababayan na habang nagbabiyahe o nasa labas, huwag na magsuot ng mga mamahaling alahas na sa gayon na makaiwas po tayo sa ganito. Sa ano naman po, Colonel, magbigay din po tayo ng advice sa mga kababayan po natin na iiwan yung kanilang mga tahanan, lalo na long weekend po siya. Diniklara na ating Pangulo na yung October 31 non-working holiday din po siya. So sa ating po mga kababayan, tiyakin po natin na kung tayo aalis, sigurado po natin na kandado ang pintuan at bintana ng ating bahay, yung mga bagay na maaring mawala ay na ipasok natin at na ilagay natin sa mabuting lalagyan sa gayon hindi mawala. At tiyakin din po natin walang maiwan na kasinding ilaw o kandila sa bahay o nakabukas po ng mga kalan. At iwasan din po natin mag-iwan ng mga nakasaksak na appliances na sa gayon may iwasan po natin ang anumang sunog. Tiyakin din po natin walang nakabukas na gripo na maaaring may tumutulo at sayang ang tubig. Sa mga kababayan natin na pag pumunta po ng sementeryo, siguro doon po yung magdala ng payong upang protection yan po sa init at ulan. Magdala rin po tayo ng pagkain, tinumin, sa gayon pag nagutom, meron po tayong makakain. At sa huli, magdala po kayo ng supot o plastic na lagyan ng basura na sa gayon hindi po natin maiwan ang basura dyan sa loob ng sementeryo upang hindi po magkalat ang basura sa ating paligid. At magdala rin, Colonel, ng extra face mask dahil sabi niyo po kung crowded, kakailanganin pa rin po yung face mask. Extra face mask kasi kung minsan napuputol yung face mask, kaya kailangan may extra tayo sa gayon. Safe po yung ating katawan, safe yung ating mga masabuhay pag-uwi po natin sa ating bahay. Dapat ipaalala po natin yan dahil nandiyan pa rin naman yung pandemya. Well, anyway, maraming salamat po sa inyong panahon, Colonel, at mag-iingat po kayo. Yes, ma'am. Maraming salamat din po. Mga kariyan, Colonel Alvin Consolacion, ang Provincial Director po ng Pampanga PNP. Samantala, sa pagbabalik ng CLTV News. Matagumpay na alumni scholars tampok sa inanunsada libro ng Holy Angel University. Nasawing alkalde ng Marilao, Bulacan, hinatid na sa huling hantungan. Posthumous award, iginawa para sa kanyang naging condition. At import-driven na industriya sa Central Luzon, posibleng tamaan ng global recession. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Inanunsad ng Holy Angel University ang libro na naglalaman ng kwento ng tagumpay ng ilang alumni at dating scholars ng universidad.
Ang libro na pinamagatang Winged ay sinulat ni J.B. Pangan at Lia Pangilinan. Mababasa sa libro ang iba't ibang mga kwento at pagbibigay ng parangal sa mga personal na tagumpay at kontribusyon sa komunidad ng mga dating estudyante at scholar ng Holy Angel University. Layon umano ng mga writer na makapagbigay ng inspirasyon sa mga kasalukuyang mag-aaral para higit silang magpursige at huwag isuko ang kanilang mga pangarap. Magkatuwang na inilathala ng Center for Kapampangan Studies at ng Holy Angel University ang nasabing libro. Samantala, maaari pong mabili ang Winged sa Holy Angel University sa halagang 300 pesos at ang proceeds ng libro ay mapupunta sa mga scholar ng naturang universidad. Hinatid na po nitong Martes sa kanyang huling hantungan ang nasawing alkalde ng bayan ng Marilao, Bulacan na si Mayor Ricardo Silvestre. Iginawa din sa kanya isang posthumous award bilang pagkilala sa kanyang natatanging serbisyo. Narito po ang report. Nagtipon nitong Martes, October 18, ang mga lokal na opisyal at mga Marilawenyo upang sa huling pagkakataon ay masilayan at makapagbigay-pugay sa yumaong alkalde ng bayan na si Mayor Ricardo Silvestre. Sa unang papanahon ng panliligan ng Bulacan, ay pinakapag ang puso ng pagkaraman sa pamilya ng ginagawa ng Ricardo Silvestre at ang mga mamayang Manila. Ramdam ng buong lalawigan ng pinadalamhati sa biglaan pagpapalong isang mapagpakumbaba at mapagkalingan ng bayan. Nasawi si Silvestre sa isang car crash sa Clark, Freeport noong October 9. Sa isinagawang luksang parangal, ginawaran siya ng posthumous award bilang pagkilala at pasasalamat sa kanyang natatanging serbisyo at ambag sa bayan ng Marilao. Pinangunahan naman ni Acting Mayor Henry Lutaw ang tribute para kay Silvestre na kanilang inilarawan bilang isang sinserong lider. Nangako naman si Lutaw sa pamilya Silvestre na mananatiling buhay ang legasiya ng yumaong alkalde at ipagpapatuloy nila ang lahat ng programa na sinimulan niya, partikular ang mga proyekto para sa mga mahihirap. Ikaw ng Pilipinas, lalawigan ng Bulacan, bayan ng Marilao. Itinakalawan ito at ibayan ng pagkilala, posthumous award kay inagalang Ricardo M. Silvestre, 1957 to 2022, bilang pinakamataas na pagkilala at taos-pusong pasasalamat sa kanyang ipinamalas na di masusubali ang kabayanihan at marutog at makabayang pagnanais na makapaglingkod na nagdulot ng napakahalagang ambag sa pagunlad at tanglaw sa pagtataguyod ng ramdam na serbisyo sa bayan ng Marilao. Nagpaabot ng pasasalamat ang panganay na anak ng alkalde na si Jaquilo Guillermo sa lahat ng mga nakiramay sa kanilang pamilya. Aniya, kasiyahan daw ng kanyang ama ang paglingkuran ng kanyang mga kababayan. Panawagan naman ni Bulacan Governor Daniel Fernando sa mga mamamayan ng Marilao na gawing inspirasyon si Silvestre lalo sa pagpapatuloy ng mga agricultural programs sa naturang bayan. Maraming salamat dahil hanggang sa muli, ipinaramdam mo ang tunay at tapat na serbisyo para sa bawat Manileño. Maraming salamat sa iyong lingkod na may pagmamahal at pagmamalas sa akin. Walang upay na pasasalamat sa handaan mo unahin namin ang kapakalan ng bayan bago sa dilim. Sa ilalim umano ng administrasyon ng pumanaw na alkalde, consistent awardee at modelo sa agricultural programs ang bayan ng Marilao. Inihatid na nitong Martes sa kanyang huling hantungan si Silvestre sa Sanctuario de Loma Marinalo Memorial Park sa Barangay Loma de Gato sa Marilao, Bulacan. Angelica Cara, CLTV News.
Makaapekto sa mga existing na industrial zones sa Central Luzon ang forecast ng Global Recession ng International Monetary Fund o IMF dahil import-driven ang mga operational na factory, heavy industry at iba't ibang tumatakbong makinarya sa gitnang Luzon. Ito ang sinabi ni National Economic Development Authority o NEDA Central Luzon Director Gina Gacusan. Malaki sa inputs ng raw materials ng produksyon sa Central Luzon ay mga imported mula sa mga electronic industry. Ang pagtaas din umano ng presyo ng langis ay inaasahang magiging problema sa paglaki ng cost of production. Resulta nito ang inaasahan na mas mataas daw na inflation. Ayon kay Gacusan, ang hindi maawat na presyo ng langis ay makaapekto din sa krisis sa enerhiya na nakadepende rin sa inaangkat na karbon o krudo na ngayon pandaigdigan ang krisis. Mas mataas talaga ang imports natin kaysa sa exports natin. But then again, the imports are basically inputs also to production. Kasi yung mga in-export natin, like for instance, electronics, yung parts niyan, in-import mo din. So gagawin ka ng content processing and then you export it again. And then since we are not, mas mataas talaga ang imports natin kaysa sa exports natin. But when we talk about recession, ibig sabihin ng recession is for 2 consecutive quarters, bumabagsak ang ekonomiya mo. And that happened during the pandemic. Nagko-contract siya. We saw that happen. Nagka-recession tayo. 2 consecutive quarters. We are out of that. Because starting say last year, or even starting last year, umakyat na siya But not back to the normal level, pero umakyat na siya. So we were out of the recession already. And you can see parang, kahit na hindi ko naman sabihin ito, makikita mo naman, di ba, bakit puno pa rin ang malls, right? Puno pa rin yung mga restaurants. People are traveling still. We now see tourists. In fact, nagbabalik na yung mga conferences and conventions in Clark. When we talk about Sa pagbabalik ng CLTV News. Siyam na Minero nasa kote dahil sa illegal quarrying sa Bulacan. At relaxation all out on pati ng bagong mga posibilidad ng Olivas Resort. Manatili na matutok at magbabalik. CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pong mga nangungunang balita, siyam na minero po ang nasa kote sa lalawigan ng Bulacan dahil sa di umano'y illegal quarrying. Huli sa akto ng pagkukwari ng datnan sila ng Bulacan Environment and Natural Resources Office at Kapulisan.
Wala rin daw maipakitang kaukulang permit ang quarry operator. Ang detalye sa ulat na ito. Nasa kote ng Bulacan Environment and Natural Resources Office o Benro at Kapulisan ang siyam na illegal na nagmimina ng eskombro sa sitio Batia sa Barangay Lambakin, Marilao, Bulacan. Nahuli ng mga otoridad sa quarry site ang may-ari at operator kasama kanyang 8 pang tauhan. Ayon kay Julius Victor Degala, head ng Benro, hindi umano nakapagpakita ng mga kaukulang permit ang may-ari at operator kung kaya't agad silang inaresto. Tinataya nagkakahalaga ng 16,762 pesos o 470.5 cubic meters ng eskombro ang nakuha mula sa mga minero. Nakumpiska din ang mga kagamitan sa pagmimina tulad ng 100 piraso ng sinsil, mga pala, bareta, palakol at maso na gagamiting ebidensya laban sa mga sospek sa illegal na pagmimina. Samantala, binigyan din naman ni Gobernador Daniel Fernando ang kanyang kagustuhan tuluyang matigil ng illegal quarrying sa lalawigan. At muling nilinaw ang layunin ng Executive Order No. 21-2022 na kanyang nilagdaan noong 16 ng Agosto ngayong taon. Paiigtingin niya ang operasyon laban sa illegal quarry para tuluyang wakasan na ito. Wala umano makakalusot sa pamahalaang pandalawigan at tinitiyak na lahat na magsasagawa ng illegal na quarrying ay mananagot sa batas, lalo na at hindi pa naman naililift ang Executive Order No. 21. Sa mga naunang pahayag ni Gov. Daniel Fernando, binigyang diin niya ang kampanya ng pamahalaang panlalawigan na labanan ng iligal na pagmimina ang pagkukwari sa Bulacan. Sa ating inang kalikasan, sa mga illegal na aktibidades sa ating lalawigan, hindi ko po papayagan. Subalit may mga matitigas pa rin ang ulo, kumita lang ng pera. Hindi baling masakin ang inang kalikasan. Pasensya na po kayo. Alam ko lahat kailangan ng pera. Pero tandaan natin, a man cannot live by bread alone. Tandaan po natin ito. Sa ngayon ay aabot na sa 4 na dump truck na may kargang eskombro na walang permitan na kumpiska at na-impound sa Provincial Engineering Office sa giginto sa naturang probinsya. JM De Jesus, CLTV News. Mas pinalaking Olivas Resort at dagdag pasilidad na maaring ma-enjoy ng mga naghahanap ng lugar para makapag-relax, bakasyon at syempre makapag-bonding kasama ang mga mahal sa buhay at mga kaibigan. Silipin natin ito sa Trip, Treat at Gimmick ni JM De Jesus. Naghahanap ka ba ng lugar kung saan makakapag-bonding at makakapag-relax kayo ng iyong pamilya at mga kaibigan, ngunit ayaw niyong lumayo sa Pampanga? Pues, mayroon kaming suggestion na siguradong swak na swak sa inyong bucket list. Ito ang Olivas Resort and Villas na matatagpuan sa Barangay Pandakaki, Mexico, Pampanga. Dating rest house ng Santos Clan ng Olivas Resort na kung saan sila nagsasama-sama upang magdaos ng mga espesyal na okasyon at taong 2013 nang maisipan nilang buksan ito sa publiko upang iparanas ang family vacation kung saan number 1 ang bonding ng pamilya. Ayun, gusto namin ipa-experience nga sa kanila yung bond, ganyan. Hindi lang sa family, pati sa mga friends. Kung gusto nila ng mag-chill, ganyan. And nasabi ko nga kanina, kung gusto nila dito mag-reunion, sige gawin nyo din dito. Ayun, para ma-ano din nila. Ipinangalan ng resort sa matriarka ng pamilya na si Lola Oliva Santos. Habang ang function hall ay hango naman sa pangalan ng kanilang lolo na si Lolo Seferino. Sila umano nagtanim sa halaga ng pagsasama-sama at bonding ng pamilya. Ayun, kaya kinuha namin yung name ni Lola Oliva kasi siya yung pinaka-ano namin dito eh. Kumbaga siya yung inano naming head. And kinuha din namin yung name ni Lola, hindi ni Lolo. Dahil nung ginawa to, wala na si Lolo namin noon. So parang as a gift kay Lola, ayan,
sige, gagawin natin tong Olivas Resort. Doon nandiyan pa rin naman yung name ni Lolo, yung Seferino Hall, yung function hall namin, yun yung name niya. So ayun, nilagay pa rin namin si Lolo para meron kaming memory dito. Mayroong standard rooms ng resort na swak sa budget dahil sa halagang 4,000 pesos ay makakapag-chill ng 4 na katao sa fully air-conditioned na kwarto at makakapag-swimming ka na sa 5 feet swimming pool. Kung vintage designs naman ang inyong hinahanap, ay nariyan ang kanilang family villa na maaaring enjoyin na nga abot sa 12 katao na pwedeng rentahan ng 10,000 pesos sa weekdays at 12,000 pesos sa weekends. Sulit na sulit ito dahil may private pool at jacuzzi na itong kasama. At ngayon ipinagmamalaki ng Olivas Resort na mayroon silang bagong amenities na siguradong maisasama mo sa iyong Instagram feed dahil makabago ang disenyo at aesthetic nito. Ito ang The Cabin by Olivas Resort. Ang cabin, inano namin siyang private dito. Meron siyang private pool. Though meron naman kaming public pool, magagamit naman nila yon. Meron din private pool dito na for kids. Or yung mga gustong mag-inom-inom, ganyan. Dito sila, lang to, 3.5 feet tong pool na to. Then inside the cabin naman, merong loft na 4 yung 4 queen size beds niya. Bukod sa loft ay mayroon din itong master's bedroom, bathrooms, kitchen, dining area at activity area na kakasyang 12 katao sa presyong 13,000 pesos hanggang 15,000 pesos. Magbubukas na rin sa Nobyembre ang 2 mini cabins na mayroon ding private pool. Siguradong hindi kayo mababagot dahil lahat ng mga kwarto ay may wifi, TV at Netflix para sa mga gusto mag-movie and chill habang nagbabakasyon. Mayroon ding billiards table, duyan at videoke na maaaring gamitin. Ready na din ang kanilang food menu dahil maaari na kayo mag-advance order at siguradong mabubusog hindi lang inyong mga mata, kundi pati ang inyong mga chance sa pagkain na ihahanda ng District Chef by Chef Ariel. Mula sa pagkaing Pinoy ay napakadaming pagpipilian sa kung ano man ang swak sa inyong panlasa. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Bisitahin na ang Olivas Resort at mag-chill out kasama ang inyong mga pamilya, kaibigan at mga katrabaho. Mag-message lamang sa kanilang Facebook page at Instagram account na @OlivasResortPH at may naghihintay na discount para sa mga pupunta ngayong buwan. Ayan, kung gusto nyong mag-enjoy kasama yung family ninyo, yung friends ninyo, punta na kayo dito sa The Cabin by Olivas Resort. Dito lang yan sa Mexico, Pampanga. JN De Jesus, CLTV News. Alamin na natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Panahon sa Clock. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Ang low pressure area po na nasa loob ng PAR ay naging isang ganap na bagyo na po at ito po ay namataan sa layong 1,045 kilometers dyan po sa may silangan na extreme northern Luzon. Ito po ay nagtatagay ng lakas na hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay binigyan natin ng pangalan na Tropical Depression o BET. Ito po ay kumikilos pahilaga-hilagang kanluran sa bilis lamang na 10 km kada oras. Samantala, shear line naman po nakakaapekto dito po sa may extreme northern Luzon. Kaya po ang mga lugar ng Batanes, Cagayan, kasama na po ang Babuyan Island, Ilocos Norte at Apayao, maula po ang papawirin na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog-pagkidlat dulot po ng shear line o yung hanging amihan po yan. At ang Eastern Visayas naman po ay magiging maulap din ng papawirin na may inaasahan din po na kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ito po ay dulot naman ng southwesterly surface wind flow o mahinang hanging habagat.
Ang Metro Manila po at nalalabing bahagi ng bansa kasama na po ang Pampanga. Magiging bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahang mga pulo-pulo mga pagulan, pagkulog at pagkidlat. Dulot po ito ng localized thunderstorm at ng southwesterly surface wind flow o mahinang hanging habagat. So ito lamang po yung mga weather system na binabantay ng Pag-asa sa ngayon, pero asahan po natin yung bagyong si Obet po ay tatawirin po niya itong extreme northern Luzon sa pagitan po ng northern Luzon at ng Taiwan. So inaasahan po na yung mga lugar na yan ay magkakaroon po ng mga pagulan at magkakaroon din po ng pabugso-bugsong hangin sa mga susunod na araw. Kaya pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, maaari nyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama pong person ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat po sa madala. 67 days na lamang po at Pasko na. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw.